Hi guys, good morning. So, karon nata dari sa Jollibee Lourdes kay first nag-breakfast ko, then nani mong meet up place ni Jayza og ni Magno. So, karon mga tatag na awan kay birthday ni Hazel. Then, yes, ni-invite me syempre. Excuse me. So, yeah, gi-invite me ni Hazel na mato sa ila to celebrate her birthday. So, yeah, dugay kay sila. Murag na ako nagulat dere and ay, salamat, nakabot na dyan siya. Ang dami po. Muna ka palapal ka, uy. So, bato na ni. Kaya ba ito sa artista na ba ito sa yung vlog? Kaya ba ito yung mga vlog? Ipakan vlogger, beauty vlogger. I use Vigilant for Diri mo ganda video. I use Vigilant for my makeup. Overall, it complements my feet. Okay, yawa. Nabugnog yung gebot, amazing. Wag mo chiba. Nabling. Mangihi ko din rin, agya pwede tulog. Sis, di ka maklaro sis. Alam. Hindi ko makaroon. Birthday girl. Kita sa birthday girl. So ready na mi. Mga ito na mi dito. Here at Bolyok Falls. Located, Bolyok, di ba? Located at Naawan, Samsung. Barangay Matin. Rot. Ay, rot lang. Ganun kami. Close kami nun. Punta muna kami ng Laguna Bay. Okay, one. Punta ako ng Pasig River.
Ako ipusa-pusa. Hi guys, we'll be playing Pass the iPhone game. In 3, 2, 1. Mawawala ka, hindi ko makakaya harapin ang bukas ng nag-iisa. Sa kinakita. Hi vlog. Ano mo dari guys, kay very wagnot. Vlog kayo.